pag pre-trip ko kanina, nakita ko ang trailer ko na ang plate light tapos yung marker light sa corner bottom is ayaw umandar, hindi siya umiilaw. At tinawagan ko ang breakdown namin. Ang advice is pupunta ako sa nearest na truck stop na may truck service, ito TA. So i-inquire ko. Minor defect siya kasi ilaw lang ng plate light tsaka mark light. Pag araw pwede pa akong tumakbo, pero pag gabi ako ay matikitan kung baka sakali ako may makita ng pulis, kaya ipapaayos ko. Kung matagal dito, punta ako sa labs. Nauna sa akin 10 truck daw, kaya baka buong araw ako maghintay. Hindi na ako magpaayos dyan. Doon na lang ko sa sunod. Ang sa GPS ko ay Labs 121 kilometers. Doon na ako mag-try ulit. Kung pagdating ko doon ay maramihan pa talaga, baka bukas ko na lang ipaayos. Before maggagabi, hindi na ako tatakbo. Mag-stop na ako para hindi ako ma-violation. Alright. Take the ramp ahead. Continue on I-20. Going to Love's Tire Care on 36 Dusty Road in Newbury, SC. Kilometers, take exit 76 on the right to South Carolina 290, then take the first right. Ngayon, i-try ko mag-inquire. Sana walang mga trucks na nauna sa akin. Pangatlo ako sa pila. So ayos lang. Kahit na maghintay tayo ng 3 oras, ayos lang. Kasi ang appointment ko sa next, yung sa reload ko ay 1:00 pa. Ngayon ay 9:00.
Nandito nga pala ako sa Love's Truck Stop sa, ewan ko saan to, basta South Carolina. Nawag na ako, papasukin ako dyan, Middle Bay. Nandito na ako sa reload ko. Ang destination is babalik ako sa Mississauga, doon sa home terminal namin. On the way papunta dito, pag pre-trip ko kanina umaga, bago mag-umpisa sa araw, no, kailangan ng pre-trip, nakita ko na actually kahapon pa sa post-trip, nakita ko na yung plate number light ay hindi umilaw, tapos yung marker light sa corner hindi rin umilaw. Kahapon nakita ko sa post trip, pag pre-trip kanina ni note ko rin, tapos tinawagan ko ang breakdown namin para i-report, tapos pinapunta ako sa either sa TA or Labs, kaya na-fix ko na. Mahirap na hindi ko ipa-fix ang plate number light tsaka mark light. Minor defect lang siya, pwede akong tumakbo sa araw kasi hindi ko yan kailangan, pero pag maabutan ako ng gabi, like mamaya sigurado may driving ako sa gabi kasi ang oras ko for driving may 7 hours plus pa. Mamaya pag gabi okay na, safe na ako, hindi na ako matikitan kung sakali ako ay ma-police kasi may ilaw na. Kaya yun lang guys, para sa mga aspiring trucker dyan, sa mga kakakuha lang ng license, nood lang kayo sa mga pinapakita kong video para may idea kayo, no, para at least may information na kayo kahit papano kung ano yung mangyayari sa tracking. Yung mga video ko kasi ang parang kategory ko ay yung kakasimula pa lang nag tracking, yung mga beginner ba, kasi yung mga iba na video sa YouTube mga veterano po, so yung nakikita nyo yung mga ginagawa nila as veterano, no. Ako naman dito ako sa beginner na mga kategory, para at least papano yung mga beginner dyan o nagbabalak pa dyan, may idea kayo kung ano yung mga na-experience ko as a beginner tracker. So yun lang guys, ako ay mag-lunch muna, papahinga kasi ang loading nito it will take like an hour, pero parang wala pa kasi lunch break pa, alas 12 pa, mamaya pa yan. Kaya yun lang, keep safe, drive safe, keep on tracking, and see you in my next video. Bye.